magbibideo sana ako about dun paano pumunta dito sa Dagupan, diba? Para makita niyo yung lugar papunta dito, diba? Kaso nga lang di ako nakapag-video dahil nga maingay yung hangin, saka noon yung tingnan natin kanina. So papakita ko sa inyo hanggang papunta dito. Ayan.
So nakita nyo na yung video natin about sa vlog na walang kwenta, di ba? So pinakita ko lang yung lugar ng Anda to Dagupan lang para makita nyo yung tanawin namin dito. Ayan. I hope so na nagustuhan nyo yung view nakita nyo. At the same time, pag nagustuhan naman ninyo, pakiiwan ng like, share, and subscribe na rin, di ba? At huwag nyo makakalimutan na click the notification bell. Ayan, maraming salamat po sa inyo at ingat sa inyong lahat.